Welcome sa aming channel. This is R. And this is M. Welcome to our DIY YouTube channel. Kung gusto mo na mapagkakakitaan habang ginagamit mo ang oras mo sa pagsiselfone at internet, andito ang aming channel para kayo ay turuan na siguradong kikita kayo ng pera. And guys, every video, nagpapag-giveaway kami ng cash sa GCash. Kaya ano pa ang inaantay nyo? I-subscribe mo na at hit notification bell para updated kayo sa mga video na ina-upload namin. So, ito guys, na-cash out ko nga yung 500 pesos dahil sa 10 person na naglagay ng aking referral code. And hindi katulad dati na inaabot ng 45 friends para ma-cash out mo yung 500 pesos. And ngayon nga guys, nagre-refresh siya every 24 hours sa pagkuha ng 500 pesos. And katulad nga nan guys, 12 friends lang ang kailangan ko sa pag-claim ng 500 pesos. And ito nga guys, 3 friends lang ang kailangan natin at pwede tayo makakuha ng 10 to 16 pesos. At wala pang isang minuto, pumapasok na nga po yan agad sa GCash. And pwede rin tayo makakuha dyan ng 500 pesos. So after ng event guys, pipili sila kung sino yung bibigyan nila na sumali sa kanilang event. And ito nga pong application na to ay walang iba kundi kung wala ka pa ng Buzzbreak, maaari mo siyang ma-download sa Google Play Store or App Store. And guys, si Buzzbreak is #1 free app ngayon. So, open natin guys. So, ito yung bubungad sa inyo guys. So, click muna natin yung wallet. Tapos, mag-sign up lang kayo gamit yung Facebook. Then, after that, punta lang kayo sa cash out. So, ito guys, pwede nyo makuha agad yung 1 peso. Need lang is maka-earn ng 20,000 na points. And eto guys, para mapabilis ang pag-ipon natin ng coins, ituturo ko yung farming tricks. Before that, download nyo muna yung Click Assistant sa Google Play Store.
Ipipaste ko yung link sa description ng video para mabilis nyo ito makita. So ito guys, open natin. Click nyo yung start service. Then lipat lang ulit tayo kay Buzzbreak. Then click nyo yung plus sign. Try lang natin sa gilid. Then click natin itong bilog na may gift sa loob. Then click nyo ulit yung plus sign. So number 2 na siya guys. Itapat nyo lang dun sa may X. Add tayo ulit ng isa. Then ito number 3 na siya. Ilagay natin dito. Tapos back nyo lang. Then usad natin yung number 1 sa center ng bilog. Ngayon naman yung setup na. So click nyo lang ulit yung number 1. Then gayahin nyo lang yung ilalagay ko. Sa delay time, 5,000. Tama naman yung repetition at duration. Then i-check nyo lang yung anti-detection. So back lang natin. Then yung number 2 naman. So sa delay time is 5,000 ulit. Check lang ulit yung anti-detection. Yung number 3 naman, delay time is 30,000. Ayan, so check nyo lang ulit yung anti-detection. So ngayon, i-play natin guys. Hidden word, Watsons. So, ayan guys, umaandar yung bilog. Pag natapos yun, magkakaroon kayo ng 150 points. Don't you love when we take our time to make love? Promise you I'm not wasting time in the bathtub. We don't gotta rush, no. Never gonna rush, no. My life's in a slow-mo, always in a slow-mo. I still show up on time. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment. Then, punta naman tayo sa second trick. Kailangan pa din natin ng click assistance. Hold on a second, I love this moment, yeah. So, pili tayo ng isang article, guys. Sagad nyo sa taas. Click nyo yung target na sign. Tapos, i-drag lang simula pababa, pataas. Tapos, add lang tayo ng isa. Sundan nyo na lang, guys. Then, set up lang natin yung number 1. Delay time is 50. Number of repetition, make it 5. Then, check nyo lang yung anti-detection. So, sa number 2, wala na kayong babaguhin. Pag natapos nyo, play nyo lang. So, ayan, umaandar na siya, guys. So, dito, guys, makaka-earn tayo ng 300 points. So, kung mapapansin nyo, kusa siyang nagbaback kahit hindi nyo siya i-touch. So,
So dito guys, may max lang na 50 times per day sa tricks. Yung unang tricks, pwede ka maka-earn ng 7,500 points. Sa second, 15,000 points. So 22,500 points agad yun guys. So ito guys, try natin mag-cash out. So ito, 93 pesos, diretso sa GCash ko.